Guys, good morning guys. So, dito tayo ngayon guys sa Santa Maria. Ayan, nag-umpisa na kami magbaba. At saka tingnan namin, pre, puso laban! Puso! Kapal na. Yun, no? Ano, pre, sino yung tinutukoy mong tao na yun, pre? Hindi ko lang magbabakit ng pangalan. Oo. Pero, may bibigyan ka ng tip. Taga Kamangyanan. Ay, nalala na natin yun, pre. Ha? Nalala na natin yun. So, akit sa second floor. Experience na to ya. Sabi sa'yo, doon na tayo kumain eh. Sabi ko sa'yo, doon na sana. Rising star to eh. Then, yan guys, tumira na yung driver ni Carubin. Yan si Lakay. Ramos, oh. Driver yan, pero umakit yan. Ha? Sana yung solang almusal yan, matik na yan. Oo. Joke na, satan. I love you. Ay, grabe. Partida guys, wala pang almusal mga to. Magkita guys. Bubot. Bakit lang, matibay na kami. Buti itong isa guys, nakapansit na. Guys, sumalsin na ako guys. Talagang hindi pwede rito. Ano naman to eh. Nakapunikan to. Oh. Oo, mahapdi na to. Yeah. Hindi na ako makasabay sa mas bata sa akin. Matibay pa ngayon. Oh. Kung araw, talagang kaya ko. Oh, ngayon. Diba? Eh, medyo masila na yung bodega ko. Kahit na kasi. Buti guys, may tumutulong mga tauhan nila, no? So, ayan. Kasi, nung nagpupush ka na ako sa alawan. Yun, no? Laglag. Oh. Ayan si Kuya na tumitira. Si Fred na titira. Guys! Mahinig kami! Guys, ano na pala ngayon? Yung helper na taga-amon, driver na taga-akyat. Baliktad ang panahon. Ay, kaya pa ni Kuya. Kaya pa. Kasa naggugo. Ah, kuha isa. Yan guys, oh, mga tauhan ni Lulu. Sila kay Kaschay. Malakas pa yan. Gagawa pa ng anak, 3 yan. 3 pa kailangan yan. Di ba, Kay? Partida, wala pang kain mga yan. Ko? Awis tangkad niya ito. Ayos guys. Sana makapagluto na tayo dito. Guys, habang nagbababa sila doon ay tayo magluluto lang muna ng ating pang-almusal at kasama na tanghalian dito. Ito muna pang-almusal guys, yung itlog. Ayan. Sit na kayo dyan guys. A few moments later. Guys, tapos na tayo dito guys sa Santa Maria Ilocos. Palapos na tayo. So yung pagluluto natin ay na-upload. Shout out muna sa Sigmore. Ayan. Santa Maria. So guys, tayo yung kaliwanag din. Tayo mga hihirapan at may nakaparada eh. Pero kaya eh. Kaya mutat eh. Kaya yan guys. Basta Manila boy. Manila driver yan. Bulacan pala. Ayan. Yun! Samahan nyo lang guys at pupunta tayo sa dagat at maliligo kami ulit! Diyos ko! Ay magluluto doon. Pwede naman natang minto doon eh, no? Okay na?
Wait, paso yung abin. Ay, hapon ba tayo umalis doon? Alas 5? Hinata na, nagkano pa tayo eh. Nagkape-kape pa. Hapon. Hapon, hindi ko na matandaan. Umuwi tayo. Kinabukasan linggo nun, di ba? Umaga ng linggo. Guys, may nagbibinta dito guys ng mga herbal na mga sakit sa katawan, mga likod, ubo, sipon, sari-sari, arthritis. Ano, sir, ano po yun, sir? Kahit kaya, ano yun nangyari? Sadhat. Anong mic? Galaw-galaw mo. Kagit. Yan, yan. Sige. Sa mga Ano? gusto ko, dito lang kami. Sa mga gamot sa lipunga, hadhad, an-an, at kati-kati. Dito lang sa balat. At sunod sa balat. At gamot sa mga butlig sa inyong mga bayag, sa inyong mga lagay. Ito ba yung napagaling mo, pre? Ayan, Kaya wag na kayo magdalawang isip. kaya wag na kayo magdalawang isip na hindi bumili. Bumili na kayo, buy one, take one. Hey guys, ayan, so magandang tanghali guys, no? So mag-outro lang tayo guys sa video na ito, no? At hindi tayo nakapag-outro nakaraan dahil na full storage yung ating cellphone, no? Baba lang kasi yung RAM niya ito. So nagbura muna ako at in-upload ko muna yung 18 minutes, yung unang vlog na ito, no? Yung sinundan na ito. So yun guys, hanggang dito na lang yung video na ito, no? So medyo maiksi lang to at maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking vlogs. Kahit paunti-unti lang yung ating subscriber, no? Nanonood. Ayos lang guys, basta importante meron tayong mapapanood lalo sa aking anak na laging nanonood ng videos. So salamat sa suporta guys, lalo sa Team Eureka at sa TDP at siyempre guys sa Team Ikis ko dyan. Yeah? So hanggang dito na lang guys at na may mag-subscribe kayo sa hindi pa subscribe dyan ng aking channel. So maraming salamat at subscribe kayo. So God bless you all.